So yun, what's up sa inyo guys, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo guys. At for today's vlog nga pala guys, gusto ko lamang i-share sa inyo yung ginagawa ko sa aking mga alagang kambing. Lalo na ngayong tag-ulan at wala tayong masyadong pinagpapastulan. Kailangan kasi natin na i-alternate din yung pagpapastol natin sa ating mga alagang kambing. Lalo na ngayon, hindi po pwede kasi na ipapastol natin sila ngayon sa isang area tapos doon na lang sila. Hindi po pwede yung setup na ganun. Kailangan din natin silang ipastol sa iba-ibang lugar para nang sa ganun naman po ay hindi po makain nila yung kanilang mismong mga tae or hindi rin nila malanghap. Kasi sa pagpapastol din natin guys is doon nagsisimula din yung pagtatay ng ating alagang kambing at doon din pumapasok yung mga bakterya doon sa loob ng katawan ng ating kambing. So itong video na to guys is gusto ko lamang ituro sa inyo yung pwedeng gawin nyo sa inyong mga alagang kambing, lalo na kung gusto nyo mag-alaga ng kambing, nang sa ganun naman makatulong din sa inyo ito at magkaroon din kayo ng idea kung bakit nagtatay ang inyong kambing kahit na ito'y malakas. So yun, take note po, hindi po ako professional pagdating sa pagkakambing, base lamang po ito sa aking mga ginagawa at sana tapusin mo to hanggang sa dulo at sana magustuhan mo ang munting payo ko para sa iyo. So ano pa hinihintay natin? Let's do this! So yun, tulad ng sinabi ko sa aking intro, mas maganda rin naman sa ating mga kambing na papalit-palit tayo ng ating pinagpapastulan. Kasi kung halimbawa, kung dito mo lang siya ipapastol ng isang linggo, yung tae niya, doon lang din makakain at makakain niya lang din. At may posibilidad na magtae ang ating alagang kambing. Kaya kailangan din alternate. Kung halimbawa pinastol mo siya rito, papastol mo rin siya doon. I-alternate natin ng pagpapastol ng ating mga alagang kambing. Kasi nga, lalo na kung wala na tayong permanenteng pagpapastulan or maraming pagpapastulan. Katulad nito, inilipat natin yung ating isang kambing gawa nga ng hindi na siya kumakain dito kanina. So ilipat natin. Importante na linilipat din natin yung mga alaga nating kambing, lalo na pagka hindi na sila kumakain dun sa pwesto nila. Kasi nga sayang lang yung panahon na lumilipas sa kanila, yung oras, sayang lang din. Kaya kailangan din natin sila na i-check kung kumakain ba sila. Pagka hindi na sila kumakain, kailangan na natin silang ilipat. Nang sa ganun naman, makakain sila ulit. Kumbaga kasi nagsawa na sila sa isang pwesto lang, kaya kailangan natin silang ilipat. Tulad yan, lalakad-lakad na lang yung isa. So mamaya magpapainom na rin tayo ng ating mga alagang kambing. Ayan. Dito ko nga pala sila pinapastol kasi ito na lang yung available na pagpapastolan. Wala na tayong ibang pagpapastolan. Kita nyo yung mga kambing natin doon. Maliliit doon. So yun, ayun na rin si Umpeng. Ayun na si Umpeng. So dito ko sila pinapastol. Ito na rin yung anak ng ating kambing na nagtatae. Sana kahit pa paano may natutunan kayo dito sa aking video na kailangan talaga ilipat din natin sila sa kanilang pagpapastolan. Kasi nga pagka dyan at dyan na lang natin sila pinapastol, may posibilidad na hindi na rin sila kakain. Kasi nga nagsawa na rin sila sa paulit-ulit na lang na pwesto. Yan. Yan. Kaya kailangan din talaga siksikan sila dito. Nag-aaway natin mga kambing. Tignan nyo guys, linipat natin yung kambing natin. Gumana na siyang kumain. Nakaramdam na siya ng gutom kasi inilipat natin siya sa pagkain. Ay sa pinagpastulan natin. Yan. Makain yung ating mga alagang kambing. Take note guys ha. Take note lang, pag kayo nagpapastol ng kambing, pag nakita nyo na hindi na siya kumakain, ilipat nyo na rin. Para na sa ganun naman, hindi sayang yung oras. So yan guys, kumuha na rin ako ng tubig nila.
Para nang sa ganun naman makainom na rin sila. Ugaliin natin ng ating mga alagang kambing, pinapainom din natin sila. Basta huwag niyong kakalimutan pag nagpainom kayo ng alaga niyong kambing, ilalagyan niyo ng asin. Tsaka lagyan niyo rin ng asukal kung mayroon din naman. Yung asukal na pula, yun ang ilagay niyo. So yun guys, ugaliin natin na magpainom tayo ng ating mga alagang kambing lalo na pagkatanghali. Dahil kumakailangan din naman sila ng tubig. Hindi lang pagkain, hindi pati tubig din. Huwag kayong manghinayang or huwag kayong matakot na baka magtayang inyong kambing kasi hindi naman po magtatay yan. May posibilidad na magtayang inyong kambing pagka paulit-ulit na lang yung pinagpapastulan nyo. Kaya kailangan palipat-lipat din kayo ng pinagpapastulan nyo nang sa ganun naman ay hindi nila makain yung kanilang dumi. So ito nga pala, shoutout dun sa mga anak ng kambing natin. Ayan na. Ito pa. Nasa lilim sila gawa nga ng mainit na rin ang panahon. Shoutout na rin dito sa kambing natin na isa na malapit ng mga anak. Lapit na pong mga anak ito, si Budang. Lagi niyong tatandaan na painumin nyo ang inyong mga alagang kambing. Bukod sa ililipat nyo sila sa kanilang mga pastulan, kailangan din natin silang painumin. Yan. Alam niyo ba na may pera sa pagkakambing? Kung gusto niyo mag-alaga ng kambing, ito na yung time para mag-alaga kayo ng kambing kasi napakaganda mag-alaga ng kambing. Lalo na pagka ganito yung setup ng panahon. Kahit sabihin natin na nakakapagod ng pagpapastol, pero sulit naman ang ating pagpapastol pagka ito'y nanganak na. Kaya kung kayo magninegosyo, magandang inegosyo nyo rin ang pagkakambing. Kasi mahal ang kambing. Yan. Tignan nyo, napakalakas nya. Inaagawan niya, ayaw niyang painumin nyo. Uy, matatapon. Nabilaw kang katuloy sa katakawan mo. So yun guys, importante na ilipat-lipat nyo rin sila ng kanilang pinagpapastulan gawa nga ng may posibilidad na magtayo ang inyong kambing. Yan, inubutuloy yung ating kambing gawa ng katakawan niya. Nabilaw ka niya. Dito na tayo. Matakaw ka talaga, umping. Importanteng painumin din natin ang ating alagang kambing. Kasi nangangailangan din naman sila ng tubig inumin. Yan. Sa pag-aalaga ng kambing, di naman kailangan seryosohin nyo ng gusto yung pag-aalaga nyo ng kambing. Sapat na yung napapakain nyo sila ng maayos tapos pinapainom nyo sila. At saka may sarili din syempreng bahay para nang sa gano'n naman pagka umulan hindi sila mababasa. Yan. Lipat-lipat lang natin sila ng kanilang pwesto nang sa gano'n naman tulad nito, lilipat natin sila ulit ng pwesto niya nang sa gano'n naman yung tae niya hindi niya rin makain. Ay, wait lang. Yan na, lilipat natin siya. Nakaka-relax din mag-alaga ng kambing. Yan. Para lang kayo naglalaro. Pag nag-aalaga kayo ng kambing, para lang kayo naglalaro. Magugulat na lang kayo, marami na kayong kambing.
Yan na guys, lagi kong sinasabi sa inyo na pag nagpastol kayo ng kambing, huwag nyong ipapastol sa permanenteng pastulan. Kailangan ilipat nyo rin sila. Nang sa ganon naman, makakain sila ng maayos. Kasi nagsasawa rin naman sila kung doon na lang at doon yung pinagpapastulan nyo. Kung iisang lugar lang din, nagsasawa din ng inyong mga kambing. Kaya kailangan din talaga na ilipat-lipat nyo rin sila. Yan. Until pa lang ang ating mga alagang kambing. Yan. Pero napakaganda. Tignan nyo, nilipat ko to. Oh. Kanina pa to hindi ko makain, pero nung nilipat ko, kumain na. Kasi nagsawa na rin siya sa paulit-ulit na lang na pwesto niya. Sana makatulong sa inyo itong video na to nang kahit paano naman ay meron kayong idea sa pagpapastol ninyo ng inyong mga alagang kambing, o baka sakaling mas marunong kayo sa akin sa pagpapastol, kahit paano meron kayong napulot na idea sa aking mga ginagawa sa aking mga alagang kambing. So yan guys, hanggang dito na lang ang aking vlog at maraming salamat sa mga walang sawang nagsusubaybay ng aking mga vlog, mga video about sa kambing. So dito ko natatapusin ang aking vlog at maraming salamat. At sana supportahan niyo pa rin ang aking vlog. So abang-abang ulit kayo sa aking mga next vlog at sana may natutunan kayo rito. So God bless sa ating lahat. Peace out.